ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Hep, bago tayo mag-secret file, ay i-like mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. Nakabengbangan ko ang profesor ko sa spa na pinagtatrabahuan ko. Dear Titangelo at DJ Rakitera, isa akong masugid na tagapakinig sa radyo at love radio app ninyo. Araw-araw tuwing papasok ako sa eskwelahan at sa work, yung mga replay na video ninyo ang pinapanood ko. Sobrang naaaliw ako sa inyong dalawa. Kaya naglakas loob na rin ako na ako naman ngayon ang magbahagi ng kwento ko. Itago nyo na lang ako sa pangalang Grace. At ito ang aking secret file. "27 years old na po ako. Isang working student na tiga Pasig. Third year college na po ako at pilit ko pong niraraos ang aking pag-aaral kasabay ng aking pagtatrabaho dahil pangarap ko po ang magkaroon ng diploma. Bago pa po kasi mawala ang aking nanay at tatay, ang pangako ko sa kanila, pipilitin kong makapagtapos ng pag-aaral para maging proud sila sa akin. Sa pinapasukan ko po na university, may isang profesor doon na magaling magturo. Pero hindi naman po siya sikat sa university na pinapasukan ko. Hindi siya sikat dahil hindi siya kagwapuhan. Tahimik lang, mukhang masungit, at higit sa lahat, hindi nakikipagkaibigan sa mga estudyante niya. Talagang rerespetuhin mo siya dahil sobrang professional niyang gumalaw. Hindi mo maiisip na gumagawa siya ng kalokohan o makakagawa siya. Mga kabisyo, alam ko na aangat ang lahat ng mga kilay ninyo kapag nalaman ninyo kung ano ang trabaho ko. Isa akong masahista sa isang sikat na spa sa Quezon City. Hindi na rin ako magmamalinis dahil yung spa na ito ay talaga naman dinadayo ng mga sikat na tao, mga politiko, negosyante, at kung sino-sino pa na gustong mag-relax at gusto makaranas ng panandaliang kaligayahan. Matagal na ako dito sa aking trabaho. 3 years na. Iba't ibang service ang ginagawa namin. May massage, yung tipong wala talagang gagawin na kakaiba, pure massage lang, at may tinatawag din na all the way. Kada magpapa-extra ka sa mga gusto mong gawin o ipagawa sa mga masahista mo, magdadagdag ka ng presyo sa iyong mga gustong pagawa. Mga kabisyo, DJ Rocky, DJ Titangelo, ito ang bumuhay sa akin simula na wala ang magulang ko. Alam ko na hindi maganda sa mata ng iba
at tiyak na madjudge ako sa aking kwento. Pero sorry, ito kasi ang alam kong trabaho. At hindi lahat na nagtatrabaho dito ay masaya. At para bang gusto namin dito magstay habang buhay. Ito lang kasi ang nakikita ko na mabilis na paraan upang makatakas ako sa kahirapan. Pero hindi ito maganda at sobrang hirap na trabaho ito. Fast forward mga kabisyo. Araw ng Biyernes. Alam namin na dagsaan ng mga pumupunta sa aming spa. Nasa sa amin na lang kung ilang customer ba ang kakayanin namin na ma-accommodate sa isang buong araw. Tandanda ko mga kabisyo na late ako pumasok ng Biyernes na yun. Galit na galit ang bisor ko dahil madami daw customer sabay late daw ako papasok. Paano ba naman? Hindi ko naman kasalanan na ang traffic talaga sa Pasig papunta ng Quezon City. Kaya malilate ka talaga at hindi mo maaabutan yung call time ng iyong trabaho. Kaya pagdating ko sa aking trabaho, nagpa-makeup agad ako at nagpaayos ng buhok. Sakto naman pagkatapos kong ayusan, biglang may dumating na customer at nagsabi daw sa aming bisor na bago lang daw siya at bahala na daw yung aming bisor na mamili sa kanyang mga magagandang babae na hawak. Agad naman namili ang aming bisor na magmamasahe doon sa lalaking nagpapahanap ng kanyang makakapareha nung gabi na yon. Siyempre, sinigaw kagad ng aming bisor na, "Oh, mag-ready na kayong lahat. May bagong customer." Siyempre, ang i-offer ko dito yung all the way, kaya swerte ang mapipili ngayong gabi. At nagulat ako. Agad kasi akong kinuha ni boss upang ako daw ang mag-asikaso sa bagong customer. Tandang-tanda ko pa yung sinabi ng aking bisor na alagaan ko daw yung bago naming customer. Agad naman akong kumuha ng mga gamit sa pangmasahe at pumasok na sa kwarto. At laking gulat ko. Dahil pagpasok ko ng kwarto at pagkakita ko sa aking magiging customer, ay parang pamilyar ang kanyang muka. At tama nga ako. Tama ako nang hinala mga kabisyo. Na yung mismong customer ko ay yun ang mismong profesor ko sa university na pinapasukan ko. Hindi niya ako masyadong kilala. At tingin ko nga hindi niya talaga ako namumukaan. Pero ako, kilalang kilala ko siya. Siya si Prof na masungit, tahimik at hindi pogi. Pero magaling magturo. Kaya tumatakbo sa isip ko ng mga oras na yun, bakit siya nandito? At wala sa itsura niya na pumapasok siya dito. Agad ako nagtanong sa kanya mga kabisyo. Bago lang po ba kayo, sir? First time niyo po ba sa ganitong massage spa? Sagot niya lang ay oo. Sabay nagtanong ulit ako. Soft o hard po ba? Ang sagot niya kahit ano. Mas masarap siguro kung iha-hard kita.
iha-hard mo ako. Nagulat ako sa mga sagutan niya mga kabisyo dahil wala talaga sa mukha niya na papasok siya sa ganitong massage. Agad naman kaming dalawa nag-shower ng sabay. Nagkwentuhan habang minamasahe at pagkatapos ko siyang hilutin, iba naman ang ginawa namin. At dun ko napatunayan na hindi lang magaling si Prof sa pagtuturo. Pati din pala sa ganitong gawain napakagaling niya. Sobrang nagulat ako sa kanya. Dahil mga kabisyo, iba mag-perform ang aking propesor. Sobrang husay. Kaya after namin magbingbangan, tinanong ko siya, "Boss, babalik pa po ba kayo?" Ang sagot niya lang, "Oo. Babalik ako at ikaw ulit ang pipiliin ko." Pero mga kabisyo, sa totoo lang, hindi na siya nakabalik muli. Hanggang ngayon, hinihintay ko siya makabalik pero wala na talaga. Oo, nakikita ko siya sa university tuwing pumapasok ako at pumapasok din naman siya sa klase niya sa amin. Pero hindi na ulit ang mga pangyayari sa aming dalawa. Hindi na siya muling bumalik sa spa na pinagtatrabahuan ko. Mga kabisyo, kaya lang ako napasulat. Tingin mo ba na nakilala niya din ako? Pero hindi niya lang pinapahalata na nakilala niya ako. At nalaman niyang estudyante niya ako. Kaya hindi na siya muling bumalik sa spa na pinagtatrabahuan ko. Maraming gumugulo sa isipan ko. At maraming tumatakbo. Yun lamang po mga kabisyo, ang aking secret files. Naway pahalagahan ng mga kabataan ngayon ang kanilang pribilehiyo na makapag-aral dahil sa kanilang magulang. Dahil napakahirap ng walang magulang at gagabay sa iyo patungo sa iyong pangarap. Maraming salamat muli. Ako si Grace at ito ang aking secret file. Ngayong gabi na to. Tuloy ang ligaya. Countdown. Top 10 countdown. It is useless to resist us. Counting down the 10 biggest hits of the week. Only here on Metro's number 1, 90.7 Love Radio. Alright, give it a quick check, Metro Manila. It is now exactly 47 minutes after 11 o'clock and welcome back once again to Love Radio Top 10 Countdown. At syempre, ito na yung pinakahihintay natin. Sa lahat po ng mga kabisyo, ikaw manong driver na nagdadrive, hawak-hawak ang manibela. Alam ko naman miss na miss mo na to. Well, hindi ko na patatagalin. No further introduction. Kilalang kilala po ito. Na-miss na nga natin to Ladies and gentlemen, let's all welcome Bugoy Drilon! Hello, boy! Thank you po for having me. Love Radio, thank you for having me. Yes, Bugoy. It's been a while. Kamusta? Suki natin to si Bugoy sa mga event. Yan, lagi-lagi to. So, sobrang nakakamiss.
nakakamiss. As I swear, sabi ko pagdating ko nga dito, sabi ko, grabe, dito ako nag-start. Yeah. Grabe yung mga show natin, Correct. yung mga event natin. Yes. Oo. Nakakamiss din. May buhok It's pa nice siguro. to be back, May Toys. buhok pa siguro ko nun. Meron pa din naman ngayon. Alright. Depende. So, Bugoy, what keeps you busy? Anong pinagkakaabalahan natin? Kasi Ngayon ang tagal nga nating walang kwento. Like sila Tonton, di ba? Tagal na hindi ka nagawi dito, hindi ka namin nakasama sa mga events. Kasi nagsimula yung humina yung events, especially during nung COVID, di ba? Pandemic. So, kamusta si Bugoy pala nung pandemic? Talking about pandemic. Marami din pinagdaanan, pero gano'n naman talaga yung life, di ba? Yeah. Gano'n naman talaga. Marami tayong pagdadaanan as long as na alam natin na malalagpasan natin kasi lahat naman ng pagdadaan natin may solusyon eh. So, yeah. And okay of course, naman ako. alam naman ng So lahat far. na doon ka na nanggaling eh, di ba? Sa hirap. Yun yung advantage sa atin na galing sa medyo sa hirap din na nabigyan ng kahit bumalik tayo doon, alam na natin, di ba? May template na tayo kung anong gagawin. Siyempre naman. So, during the pandemic, nakapagsulat ka ba ng mga kanta? Kasi usually, yung bang mga artist, yun yung go-to nila eh. Actually po, sabi ko nga sa sarili ko na hindi kasi ako gumagawa ng sariling album before, yung mga album ko before from my label pa. So itong album, actually naging busy po ako sa paggawa ng album. Sabi ko Okay. parang, I think ready na ako gumawa ng sarili kong album na based talaga sa nangyayari sa sarili kong buhay. Kumbaga, ito yung makakanta ng buhay ko. Kasi I've been through a lot talaga. I lost a lot of people at the same time din. So, sabi ko, okay, na-gets ko na siguro yung time na yon inalat na para mag-gain ako ng substance para mailapat ko siya sa mga music na gagawin ko. So, thank God din naman na na-meet ko yung mga my team, music team. So, kami na gumagawa ng music namin. Alright. So, itong album na to parang first album ko independently na nagawa. Okay, so masasabi natin this is Bugoy 2.0. Parang volume The new version of Bugoy. Kasi this time medyo may puso na talaga kasi ikaw yung gumawa, 'di ba? Parang gusto ko po kasi maintindihan nila kung ano yung artistry ko and then maintindihan nila kung sino talaga ako as an artist. Kasi I think it's time for me to make my own music po. so this is the real you. The real deal, ika nga. Doon nila makikilala buong pagkatao ko sa album. Nandun lahat. Well, talking about parang naintriga ako doon na ang dami mong pinagdaanan. And definitely maraming nakikinig sa atin ngayon na marami ding pinagdaanan. Baka pwede nating pag-usapan like sa may pinagdadaanan ngayon, paano mo nalagpasan? Like sabi mo maraming taong nawala sa'yo. Actually, itong kantang to, yung pinopromote ko ngayon, yung Hilom, it's actually like I have a brother, a friend, best friend na he went to heaven. So sabi ko, yung process ng paggawa nito, sabi ko, gawa nga kami ng kanta na parang pag pinakinggan ng tao o pag kinanta nila, pinakinggan nila, I feel na they're also saying prayers sa brother ko to heal. But unfortunately, he went to heaven. Nung binalikan ko ulit yung kanta, nung pinakinggan ko, na-realize ko na, wow, this song pala is also for me, for my own healing process. Kasi lahat naman tayo may pinagdadaanan, kaya naging main title ng album is Anthem kasi talagang ito yung normal life na pagdadaanan mo, your own journey. Kasi ito yung journey ko. Lahat naman tayo papunta doon kasi we grow. 'Di ba? Nagmamature din tayo. So, yun po. Kasi losing someone, 'di ba? Pag may nawala tayo na mahal sa buhay, hindi lang yung mag-grieve ka a year. Yeah. Actually, parang tangan-tangan mo siya sa buong buhay mo. Andun yung mga what if. Like for me, for my instance, I lost my mom way back mga nasa 20s ako kasi she committed suicide. Oh. So parang ang nangyayari, parang may time pa rin din na kahit sabi matagal na, nakalimutan mo na, pero may mga glances pa rin na what if kaya pag nandito sila, no? So yung hilom, talagang hindi siya Healing. Kasi parang mga what ifs kasi like we have to learn kasi na parang ang buhay talaga is kailangan mo mag-move forward. Yeah. Kasi kanya-kanya naman tayo ng timeline. And kaya siguro, nung na-realize ko na, ano ba talaga yung purpose ko? I think, because kung ano man yung pinagdaanan ko, so gawa ako ng kanta na it can heal me. Yeah. So, kasi yun ang pinagdaanan ko. Kaya yung main ng mga meaning ng kanta ko is about healing process
acceptance and healing process na normal lang talaga yan na darating sa buhay nyo as long as na meron kang acceptance and at the same time you have to move forward kasi ganun talaga ang life. So parang yung sa album mo na to is it's all about yung pinaka-theme is about moving on, parang Healing sa itself. sa sarili mo. Yes, Kasi yes. sa panahon ngayon na yun yung pinakamahirap din na ma-achieve natin eh. Kasi hindi nabibigyan ng pansin kasi Yes. na focus tayo sa mga responsibilidad natin na hindi na exactly. natin na nakakalimutan na natin yung personal life natin na Yes. kailangan din natin mag-heal para pag shinare natin yung energy natin o pag shinare natin yung sarili natin sa ibang tao, we are complete. Sabi nga nila, you can't give what you don't have, di ba? So, halimbawa, mag-a-advise ka dyan sa kaibigan mo na, okay, pero ikaw dumurugo. Kaya nga, di mo mag-advise ka pero hindi mo nun ma-apply sa sarili mo. Oo, yung magpapasaya ka ng tao na ikaw naman hindi ka masaya. So, it's supposed to be mag-umpisa sa'yo within I'm so excited sa album mo na ito. Kasi ito pa lang sa awitin mo yung hilom, parang it speaks a lot na eh. Kasi yun talagang mahirap mag-heal na halimbawa pwedeng away sa pamilya, hindi pagkakasunduan, o lalo na yung if someone passes away talagang ang dami talagang what if, di ba? So parang sana ako isa sa one of my greatest regrets ko na hindi ko na nakasama yung parents ko na yung able ka na, may trabaho ka na, sana nailabas mo lang naman sila. Siguro ikaw definitely with your so-called brother na ang daming what if na sana Ang daming what ifs pero once na nilagay mo yung acceptance na ganun talaga na may kanya-kanya talagang purpose ang isang tao Exactly. and before siya umalis na kumpleto niya yung purpose niya. Na yung purpose niya pala, my brother kasi yung purpose niya is to connect everyone. Okay. And nagawa niya yun. Yun for me. Wow. So, kuminsan yung mga napagdaanan natin talaga, no, dun pa lang natin nakikita kung sino tayo. Kung hindi natin mapagdaanan yung mga mga tragedies, problema, dun pa lang deep within na merong parang gano'n na gustong kumawala pero ito yung finifeed ng world eh. Di ba? Ng mga nasa paligid. So parang ang nangyari sa'yo with your new album, ito yung parang Awakening. Oo, awakening. Awakening. Parang talagang this is the real me. Parang Yes, hello, ito po talaga ako. Ayan. So exciting. Okay, now let's talk about mga gigs for those na gusto kong makita. Actually po, this coming October po, I will have a concert in Canada. Uy, perfect! Kinakabahan pero ilalaban. Pero sabi ko nga- Sakto, maraming nanonood sa atin. We are broadcasting live din sa Facebook. Yes, So all over the yes. world. Sa mga friends natin dyan. Ayan, so, well, Basta tune in na lang po kayo sa social media accounts ko po. Nandun po yung mga dates ng concert ko po sa Canada. October 12. Nasa po ako, Vancouver. Wait lang po, hanapin ko na lang yan. okay, take your time. Okay Ayan, lang. October 12, nasa Edmonton po ako, Edmonton Expo Center. October 18, Vancouver at South Hall Event Center. October 19, Calgary at Crown Banquet Hall. October 25, Winnipeg at Burton Cummings Theatre. And October 26, Toronto at Global Kingdom Event Center. For tickets po, please contact Miss Peggy Chua at 647-787-3279 or message Powerhouse Dreams Entertainment on Facebook. Wow. So, Bugoy Drilon is in Canada. So tanungin kita, Bugoy, gaano na ba kalayo yung narating ni Bugoy Drilon? Paano mo siya ma-stay? Malayo na po kasi siyempre nag-mature na rin ako the way ako mag-isip at the same time I think masasabi mo na malayo na yung napupuntahan mo kapag marami ka ng responsibility. Na okay lang. Yeah. Kasi sabi daw nila yung sa responsibilities doon mo maintindihan yung sarili mo at the same time doon ka din mag-grow. Yeah. Kasi, Pag wala kang responsibility, parang happy-go-lucky ka lang eh. Kasi yung tayo kasi mga tao, we're meant to grow. Yeah. Diba? Yun talaga, ang life is just experience. So you have to experience everything. So Correct. it's okay to experience good and the bad kasi in the good side, you will help more. But Yeah. in the bad side or that side, you will learn something from it.
Kasi you will learn a lot of things based on experiences. Sa human psychology naman, gano'n naman eh. Ang maturity, hindi naman siya nakukuha eh. Nakukuha mo siya over ages eh. Yes, saka Over- through experience din. Yeah, through experiences na ay ganito pala. Kasi kung minsan, 'di ba, kagaya ng sinasabi natin ng mga nanay natin, 'di ba? O papunta ka pa lang, hindi natin naiintindihan 'yon. But until such time na dumating ka sa ganitong age, kaya pala. Maintindihan mo yun. Maintindihan mo yun. Oo. Pero in reality daw talaga, nagigets ko na yung sinasabi nila na kapag hindi ka tumingin sa Pinanggalingan. pinanggalingan, hindi ka makapunta sa Yeah. pinaroroonan. I think yung meaning nun is just for you to stay humble Yes, sa exactly. lahat ng mga nangyayari sa buhay mo. Pero yung life kasi talaga is meant to move forward. Yeah. So, ang dami kasing distractions along the way. Pwede kang mag-derail. Kaya kailangan mo talaga yung mga tao na simulat sa pool naniwala sa'yo, Yes. nandyan sa'yo. Sabi nga nila, Kois, piliin mo daw yung taong pinipili ka or piliin mo daw yung taong mahal ka at mahal mo rin at pinipili ka. Oy, parang gusto ko marinig sa kanta. Oo! Galing, oh. Kasi parang, bakit mo kasi daw na mahanapin yung taong hindi ka pinipili? Yeah. You already lose the game. Mhm. Diba? So, puntahan mo lang daw kung saan yung mga bagay nagpapasayo sa pinipili ka. Yeah. So parang ano lang din. So when it comes to for me for my faith, I choose Jesus Christ bilang my Lord and Savior, 'di ba? Kasi Yes. pinili niya ako, namatay siya sa krus eh. Yes. So parang ganong masasabi natin yung sitwasyon na piliin mo yung tao na talagang tatayuan ka, hindi yung naghahabol ka lang diyan, 'di ba? Sabi nga daw nila, yung mga decision natin, tayo lang naman magde-decide nun kung anong pipiliin nating way. Yeah. Kasi nga, meron tayong power of will eh. Yeah. 'Di ba? So, tayo gagawa ng sarili nating journey. Tayo din gagawa ng sarili nating path. Tayo din gagawa ng sarili nating misery. It's all about what's your will. Yeah. So it's parang Aray! di ba? Oh! parang loving someone again is laging two-way yan eh. Pag nagmahal ka, dapat may balik. Hindi lang ikaw lang yung nagmamahal, di ba? Siyempre, parang sa friendship din, Yeah. and every form naman ng any relationship na it's give and take. Bayan ninyo para at least makita ninyo, mag-meet kayo halfway. Magkasundo kayo sa isang desisyon. Di ba? Sarap ng usapan na. Kaya nga eh. Sorry din. Usapan buhay. Ngayon lang ulit kasi ako nakabalik. Kaya nga eh. Grabe. Okay, so again, maraming salamat, Bugoy. Mga gusto mong pasalamatan, go ahead. Yes, gusto ko pong pasalamatan my team, of course. 314 Studios, Bagoy Team, TMP, and of course, Love Radio. Thank you for having me here and for letting me po na ma-promote yung new music ko. Thank you. Ayan, at syempre, hindi namin palalagpasin to na marinig na Oh, wow. live in flesh. Yung kahit katiting lang, kahit sample lang. Okay, ng awiting ni Bugoy. Yes po, this song is Hilom. So sana po i-request nyo palagi para makapasok ako ng top 10 Yes, of daily course. countdown. So sana po request nyo po yung new song ko na Hilom. Okay, ladies and gentlemen, here we go. Bugoy Drilon. Thank you po. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic! Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go!
Sige, ma'am. Go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye. Last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko pabarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na nga ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo ako... Try muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan?
Basic. Tae. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9.
Diba? It's a gloomy weather and this is the perfect weather na wag pumasok. Sa bahay lang tayong tumambay at girl! Hindi nakita. Si Girly Pop na hindi niya nakita, tinatawag ko siya sa labas, but anyway. Pasuyo please, the monetarism. Thank you so much. Si Dancer, oh. Dancer ka pala, be. Di ba? Nakita ko. Ha? Ay ka dyan. Kala mo, nung di mo nakita yung sinend kong link, papasampling kita dito sa live kasi sabi ko sa'yo. Di ba? Tapos nagpa-play, no? Nagpa-play ng, Matagal ka na sumasayaw? Kasi pinalo mo ko. Sabi ko, sino mo na nag-follow sa akin? Tingnan ko nga. Nasakit ako may link. Sabi ko, oo, ito yung pants. Nasakit ako. Siyempre, pag nag-follow ka na ng iba, makikita mo na yung feed. Sumasayaw ka pala. Sino sabi sa'yo, sumayaw ka? Ang galing, Ang galing, no? Ilang years ka na sa sayaw? So, bago ka mag-taekwondo? Taekwondo? Kaya ka may abs. Yeah! May abs yan, be. Nakita mo? Nakita mo yung abs niya? Ha? Ikaw nasayaw ka rin? Sis, nasayaw ka lang sa kama no? Yeah. Ina-expose ko na naman yung mga intern namin dito. Diba? Hindi pa ba sila nakikita? Halika, pakita nga kayo dito, Bili. Bili! 2 minutes! Meron akong 2 minutes! Balik ka na! Ikaw rin sa mama makapapakita mo yung abs mo. Halika dito. Hi guys! Dahil ngayong araw, mahirap naman mag-isa kasi nga pag ganito yung panahon, mas masarap pag may kasama. Halika dito. Meron kaming intern. Sabi ko nga sana dito sila magtrabaho kaya lang nag-aaral pa sila. Tayo mo, may kamukha siyang artista. Hulaan nyo guys kung sino. Magpakilala ka, be. Pakilala ka. Ako po si Mark ulit. Anong Mark? Gary pangalan mo. Mark, apelido? Villahermosa po. Villahermosa. May jowa na si Mark. Single po. Single. Anong hinanap sa babae? 3 bagay. Bili, dito. Siguro mabait. Siguro? So, minsan masama, okay lang? Oo, okay lang. Tsaka, go, mabait. Malambing. Tapos, matalino. Matalino. Ayaw mo maganda? Hindi, lahat naman po maganda kahit sa kalooban. Thank you. Ganon. So, sayang, hindi ako pasado sa requirements. Maganda lang yung sa akin Halika dito, Bili. Dito yung may abs tsaka yung nagta-taekwondo. Pakita mo na yung abs mo. Sige na. Sabi ko sa'yo, nagtapon ka, pupunasan mo yan. Pakita mo na yung abs mo. Pakita mo na. Pwede yung ganun ba lang, Tandaan mo, yung programa ko, All About Health and Fitness, so pwede yan. Go. Sige na. Ay, taray, patingin ulit. Damot mo naman, patingin lang. Konti lang patingin. Hindi ko makita. Galing, no? Ano yan? Ano na lang? Eventually na lang lumabas. Nung grade 1. Grade 1? Gawa ng taekwondo? Opo. After a week po, biglang nag-diet. Pero kumakain ka pa rin ng marami? Opo. Hindi nga po. Nagda-diet? Hanggang ngayon hindi ka nagda-diet? Wala po nutrition. What? Totoo? Ano mo ngayon? Ganun po talaga siguro yung built lang. Sa pamilya mo, ganyan din yung katawan niya? Ayan, thank you ba sa pagkuha ng tissue. Sabi ni Ron's Alves, ang sarap daw, Sabi ko sa inyo, pag sa programa ko, makakita kayo ng maraming masarap. Kasi kung di mo na itatanong, alam mo, may mga guests ako dito na coach, yung mga fitness coach, ganyan. Kaya, alam mo, sa totoo lang, kahit ang pinaka-attracting na pwedeng mabigay ng isang tao sa partner niya is having a beautiful and disciplined body. Diba? Kaya, very good ka dyan. Keep it up. Okay, adlib na ako. Exit na kayo dyan. Bye-bye. Bye! Thank you so much. Tony! Mara Tony!
Anong trip mo? Monday na ulit! Apakabilis! Hindi ba pwedeng extend? Kumbaga Only Go Promo 99. O kaya Only Go Promo 4 days weekend. Diba? Ewan ko rin kay Lord. Minsan nga, di rin mapakiusapan, Pwede bang Lord yung weekend, hindi 2 days? Pwede bang 4 days? O, tama na. Magsipag-sipag ka na dyan. Tandaan mo, di ka mayaman. Ako rin. It's a happy Monday, kabisyo. Yes, I'm back. Ako pa rin to. Ang babaeng takbo ng takbo. Wow! Sa isip mo. Your daldalerang atleta, DJ Maratoni, para sa programang Love Trip! Trip! Anong naging trip nyo ngayong weekend? Nasa bahay lang ba? O lumabas kahit alam mo maraming mga lumilipad-lipad na gamo-gamo dyan, ha? Alam mo kanina, makakwento ko lang, maaga akong bumiyahe. Tapos nakakita ko sa labas, magmula Laguna hanggang dyan sa may SLEX, ang daming gamo-gamo. Diba? Akala ko mga lang, yung mga damo-damo na nahuhulog. Yung pala, it symbolizes na it's the start of the rainy season. So, chinerch ko dyan kay ChatGPT ko na ba't lumabas silang lahat? Ano ba, magugunaw na ba ang mundo? Kasi diba ganun yun, kapag ka sa mga palabas, pag may nakikita kang mga bulto-bulto ng mga lumilipad na kung ano-anong animal, ibig sabihin nun, end of the world, ganyan. So, napa-research ako. Sabi ko, ano ba ito? Ba't lumalabas yung daming gamo-gamo yan dyan? Sabi niya, dahil it's the mating season of the gamo-gamo. Ang taray, no? Yan ang mahalaga kapag ka meron ka ng mga AI ngayon. Everything is searchable! Kaya ikaw, search mo na ako, B. Diba? Tanda, baka sabihin mo sa sobrang ganda AI yung mukha ko. Hindi po, totoo yan. Nagagalaw yung ilong, left and right. Anyway, ako pa inyo makakasama magmula 3 to 6 p.m. ngayong araw kung saan, syempre, usapang kasarapan at kahabaan ng buhay. All about health and fitness. And speaking of health and fitness, alam mo, nakakatuwa lang na may mga nakikita tayo ngayon sa social media na hindi na lang nagpe-flex ng kanyang Louis Vuitton na bag o nagpe-flex ng bagong kotse. Iba na ang piniflex ngayon. Hulaan mo kung ano. Hulaan mo. Finisher medal! Ay, ang perfect nyo na, B! Nakakatuwa lang na mamaya pag-usapan natin yan. It's all about experience over expensiveness. Ano nga ba ang mas sulit? Diba? Lalo na sa panahon ngayon, 2 araw na lang sasahod ka na. Pero syempre, kung may mga moment na feeling mo, bago ka sumahod, mas masakit pa sa bulsa mo ang katawan mo. Well, saktong-sakto, it's time para uminom ng gamot. Para sa sakit ng katawan, may ekstrang panlaban dyan. Dahil ang dating Alaxan, ngayon, extra galing na. New Alaxan Extra. Gaano ka-extra? Ngayon, up to 3 times faster na versus Alaxan FR. Oo, 3 times faster. Kaya pina-extra bilis, laban sa body pain. Galing, diba? Kaya para sa sakit ng katawan dyan, alam nyo na ang gagawin nyo, ha? Dito ka na sa mas mabilis at mas magaling. Works up to 3 times faster versus Alaxan FR. New Alaxan Extra. Paracetamol plus ibuprofen sodium dehydrate is the generic name of Alaxan Extra. If symptoms persist, consult your doctor. Asya, tuloy-tuloy ang Feel Good Music. Ngayong Feel Good Monday, dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic! Ikaw lang aking nakikita nyo na rin sa inyong mga feed na ang dami nang tumatakbo, ang dami nang nagre-register sa fun run, ang dami nang nag-gym-gym buhat-buhat. All because I think this is the season wherein mas pinapahalagahan na yung experience
kesa sa luxury items. Do you get what I mean? Di ba? Nakakatuwa kapag eto na yung mga ina-achieve natin sa life ngayon. Kasi nga naman, alay mo naman yung Louis Vuitton na bag kung itatabi mo lang din naman sa cabinet niya, tapos maalikabukan lang yan din siya. Tapos kapag umulan, bumaha, wala naman tayong magawa dyan. At least kahit papaano, di ba? Yung na-experience mo, yung feeling, na gumastos ka man malaki, pero deep inside your heart, you know, this fulfillment na you reach this top of running era, ganyan. So, nakakatuwa. Ay, mag-shoutout muna tayo, no? Mamaya na ulit tayo back to our topic. Hello kay Bernard Tenant Laurejas. Long time no see. Pa-shoutout naman kay Sonjay Cruz. Hello kay Sonjay. Hi kay Single Mom 46. Almost Over You. Actually, kung pwede lang kami mag-play ng kanta, we could do that right away. Pero may playlister po kami, so I'm sorry I can't do that. Pero pwede ko naman siya kantahin. Paano ba yung kanta yun? So I'm almost... Pangit ulit. So I'm almost over you. I'm almost over you. And you get to yun ba yun? So I'm almost over you. The bomb. Perfect. Sabi ni Clandestine. Hello. St. Peter Services, nag-hello ka na naman sa akin ha. Sabi ko sa'yo. Medyo malulugi ka sa akin. Pabati, sabi ni Ford Moreno, ha? Ba yan? Di makamove on. Diyos ko po, na-SL ko na to ng isang araw, di pa rin mawala. Hoy, kay Zay, hello! Kay Harvey Fajardo. Oy, for Harvey, alam mo nakakatuwa ka dahil grabe yung mga content mo. It's so fun and inspiring and keep on doing that because hindi mo alam kung sino yung mga nanonood sa'yo that you get to inspire, di ba? Sama-sama tayo mag-inspire ng mga taong tumatakbo. And minsan, baka pwede rin kitang i-invite dito sa Love Radio. Let me know if you'd like together with your running club, if you have your running club, di ba? Sabi ni Donut mo, ba't ang gaganda ng mga DJ ng Love Radio? I'm almost over you. Thank you so much. Hi, Sis Ivy. Thank you so much for always, commenting. Nakakatuwa kayo. Kay Bernard Tenant Laurejas. Hello, Joe Mark Maging Salvador. Shoutout po, Lodi, si Ale at Hasan dito po sa Benguet. Oy, hello sa mga taga Benguet. How's the weather out there? Alamig dyan, Shout out, Mara Tony, kay Bam at kay Robert. Hi, Bam at Robert, sabi ni Donis. O, pakainin niyo yan si Donis, ha? Malakas kay Donis. Parang gusto ko pang kumanta. Okay, last song. Last song for today. What do you want to sing? Hoy, alam nyo, sa sobrang kakapal ng mukha ko nung bata ko, sumasali ako sa mga singing contest. Kaya lang may problema. Nakakalimutan ko yung lyrics ng kanta. Totoo, may mga moment na, pak, yan. O, todos the job forms, naka-dress, napa-makeup pa ako niyan. Pero minsan, kapag you're in front of a lot of people, hindi mo maiwasan na nakakalimutan mo yung lyrics. I remember ng grade 1 ako, isa sa mga kanta na sobrang sikat that time was yung Forever's Not Enough ni Sarah Geronimo. Huwag niyo na akong pag-samplein. Forever's not enough for me to love you. I'd spend another lifetime, baby, if you ask me to. Yan, di ba? Ang ganda, di ba? Narinig pure. Siyempre, ako na to eh. Pero,
Yung pagkadating ng gitna, nakalimutan ko yung lyrics. Nakakatawa. Tapos ang ginawa ko sa bahay, kasi alam kong, ewan ko, dahil syempre siguro dahil bata ka, may moment sa'yo na feeling mo mapapagalitan ka ng nanay mo o ng tatay mo. So ako ginawa ko, nagtulog-tulugan ako. Para hindi ako mapagalitan. Pero it turns out, kinamusta lang naman ako. Hindi mo ako pinagalitan. Diba? Okay lang yon. Life goes on. I don't care, mawala na, tama, how na, I cannot understand what you're saying. Or sabi ni Kazumi, nag-i-scroll lang ako dito, napastay dahil ang entertaining niyo po and ang face care I'd never decline. Alam mo, ang ganda ng comment mo, Francis, wait lang. I will take a picture. That is the best comment of the day. Teka lang Asa na siya? Ayan, yan. Hindi ko makita yung face. Ayan. Asa na? Ayan. Ayan. Thank you so much. Maraming salamat for appreciating my beauty. Alam mo, I'll try to make some content about that. Nakakatuwa. Ayun, pag nagko-comment kayo, akala nyo it's something na random comment lang, but as we do this every single day, we appreciate your comment. Yung mga comment na nakaka-inspire, nakakagana magtrabaho, di ba? Oy! Sabi ni XCC, tara sa 130, 16K. Go! Hindi man sa pagmamayabang, pero I think yung oras ko dyan, 1 hour and 1 hour and 10? 1 hour and 20. 7. I'm not sure. Pero go ko ako dyan. Gusto niyo ba mag-ano tayo? Community run? It's been a long time since I really wish for a community run. Together with the marathoniers, di ba? It's been a long time since I came around. Been a long time, but you're back in town. This time, I'm not living without you. Iba talaga kapag may afterglow. Ano may afterglow? Afterglow ng community run pero LSD lang. Baka mamaya may mga sumamang non-elite. Oo naman, go! When we say community run, like, we're there to be a community. We're not there to compete with each other. So, getting to know each other, diba, ganyan. Tayo, usap about how running has changed your life, mga ganyan. Alam mo yun, minsan sa buhay, masarap din kapag meron kang kausap at saka, kasama sa mga trip mong pare-pares kayong gusto. For example, running. So, you get to surround yourselves with people who loves running. And iba yung feeling kapag pare-pares kayo ng wants and passion in life. Dahil nasi-share nyo yung experiences nyo sa bawat isa. Kailan ka mag-world majors? Excuse me. Digay ako. Kakakain ko lang kasi. I'll be working on that, pero for now, this year wala pa tayo. I'm hoping na mangyari siya next year, God willing, kapag kaya ng first is budget, 'di ba? Kasi yun when we say international, it's not just the registration fee you're going to pay. Kailan ka ba nag world major? Masaya yan. Masaya mag-world major. You get to run with other nationalities. Diba?
Guys, I have to say goodbye, but yes, planuhin natin yung community run. And, lottery, that's nice. Congratulations. Sydney, we love Sydney. Hopefully, rin tayo dyan. Maging part din tayo ng Sydney Marathon. It's a 6 world majors, and it's Sydney, Boston, Tokyo, Chicago. I still have 2, I forgot. But it's a good investment. It's a good experience pagka alam mo yung pera mo na pupunta sa experience mismo. Hindi lang basta sa mga luxury items na after a while masisira, after a while magagasgas, mababakbak, and we don't want to waste our money on those things. We want to invest on something that we get to experience before we die. Di ba die agad? Ganun talaga. Hanggat bata ka, gawin mo lahat ng mga gusto mong gawin. Experience mo lahat. Make the most out of it because YOLO. You only live once. Diba? Anyway, guys, I have to say goodbye and thank you so much for all your get well soon messages na na-receive ko last week because ngayon, I think that I'm okay na. Okay na ako. Though meron pang konting sipon, but I think it's simply because of the weather. But bukod sa last week na sobrang hindi ako makahinga and ang hirap din ubo ko ng ubo, now I think I'm getting better now. So thank you so much, guys, and hopefully we get to see each other soon. Takbo tayo, and yeah. You can follow me always on my social media accounts. It's Maratoni. It's MARA space TONEE. Also, don't forget to follow download our app on a Play Store and App Store. It's available on both apps. It's Love Radio. Para pwede nyo pa kung mapakinggan anytime, anywhere. Okay, guys. Bye, everyone. Happy Monday! I'm almost over. Bye. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaan. Mag-iisa, may kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi, araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan, kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan, at pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok.
Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayubyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isubukan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Secret. No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3. Wala dyan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isubukan. Maganda siya, pag-ikot, bumabalik, nagulat kami.
Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? Then, next question. Single ka? course! Wait lang. Oh my God. Wait. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun? So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo magloloko. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso, of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kimchi Chino! Opa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayubyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, oh, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy.
Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di mag-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Deer Lab. Baril mo may tulo. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko lang. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Saan sa mukha? Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, that, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay,
Bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa context niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice.
Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice. Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay, pag nilala. Ay, bilisan mo pa. Ayan! Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Yan. Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sekreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim,
patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa Secret. ba?
No. Wala namang family. Okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl. Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3. Wala, sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na. Parang gusto mo na isumakit. Maganda siya pag-ikot. Bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Wait. Sumagot ka na agad. Wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Congratulations! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Hanggang dito na lang.
Tama na. Isa nga iniisip ko, mas maganda nga tumakbo na lang ako eh. Anyway, nagbabalik po ang inyong kadaldalan, daldalerang atleta, DJ Maratsoni. At kanina na, pinag-uusapan natin na ang bagong flex ngayon, sabi nga nila, it is not the luxury bags anymore. It is all about the experience. Oh, anong ibig sabihin yun? New flex! Healthy body, healthy mind. Ang taray ng ganong quotation. Pero to bigyan ko lang kayo ng idea. Alam mo, hindi ko alam, correct me if I'm wrong, pero i-check nyo minsan yung algorithm ng social media nyo. Minsan may makikita kayo dyan ng mga taong non-stop kung tumakbo. Diba? Minsan makikita mo kung ano yung mga siyasalihan na fun run. Makikita mo rin, mamaya may hawak ng medal, ganyan. Which is ang pinakamaganda doon, ang galing lang din how generation works right now. Kung dati, nagtatrabaho tayo ng maayos o ng mahusto dahil gusto natin makabili ng pinaka-latest na Birkin bag. O hindi naman kaya, dati nagtatrabaho tayo ng husto kasi gusto natin makabili ng super flat inch na screen TV. Pero ngayon, we get to realize how important it is na mas maganda palang i-flex kapag mas marami kang experience. Do you agree? Diba? Alam mo ako personally, na-realize ko na may mga oras pala na kapag napapagod ka sa ginagawa mo, mas nabibigyan mo to ng halaga. Diba? For example, sa trabaho, ilang oras ka ba nagtatrabaho sa isang araw? 8 hours, diba? Yung 8 hours mo na yan, as long as you love what you're doing, nare-realize mo na papagod ka, pero there is a sense of fulfillment. Diba? Ala, boss, meron po dito hindi na fulfill sa trabaho. Sabi, gusto raw po mag-resign. Well, alam mo, sa panahon ngayon, mahirap makakuha ng trabaho, guys. Kaya minsan mas maganda, hanap ka na lang ng sideline. What is the new sideline? Yun nga, experience is the new luxury. Nakakatuwa dahil bukod sa mga fun run na ganyan, marami na rin mga sumasali ng buhatan contest, yung high rocks, ganyan. Meron din iba, nagtetrek, yung umaakit sa bundok, tapos ipinopost, just reach the Mount Pinatubo. O kaya, umakit din, tapos nagpost, sabi, I just conquered my fear. I've reached the Mount Arayat. Ang taray, di ba? Yan ang mga magandang trip. Di ba? Yung mga trip na hindi mo makakalimutan. Yung trip na habang nagtatagal hindi magbabakbak. Diba? Di kagaya ng designer bag mo, be. Diba? Don't get me wrong maganda rin na magkaroon ng designer bag. Siyempre, pinaghirapan mo yun. Gusto mo rin i-flex yan, diba? Pero, much of your time, you try lang naman, be? Diba? Masarap din lumabas-labas with family, bonding kayo, diba? Akit kayo ng bundok, mag-s'mores kayo dyan, marshmallow with chocolate. Wala pang gastos! Unlike kapag pupunta sa mall, diba? Konting turo doon, ayan! Semot ang wallet mo, day. Diba? Yun ang magandang topic for today, no? Experience is the new luxury. Kung naman ang gusto mong ma-experience sa buhay, habang bata ka pa, habang kaya mo pa, habang gumagalaw ka pa, habang tumitigas pa yan. Yung tuhod mo, be. Yan, isagad mo na yan siya. Anyway, mamaya pag-usapan natin yan kung ano ba yung mga best experience that we could still do. Lalo na ngayon, dito sa Pilipinas, pwedeng-pwede rin naman, lalo na kung wala namang budget paglabas. Diba? Pahupain lang natin tong ulan Laban-laban na ulit. Anyway, ako po yung magbabalik maya-maya lamang. But for now, tuloy-tuloy yung Feel Good Music ngayong Feel Good Monday! Dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Ayan na! Ulalala na! Ulalala! Metro's #1 Love Radio. Basic! Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakulit. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano?
Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Secret. No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talagang 3. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isuot. Maganda siya, pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Connie Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag-start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa?
Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryously, of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Opa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa.
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, oh, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko lang, binibiktima mo Bato, pick. Hala yan. Ano? Oh. Ayan. Oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go!
Sige, ma'am. Go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye. Last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa mukha. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Ano mo ko? Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa mukha. Hindi sa mukha mo ko paparilin. O sige, pwede sa mukha. Okay, sige, sa mukha. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa mukha. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sakit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay pag nilalabasan, bahala ka na sa context niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan?
Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Mara! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa ba? Uy! Ano kaya dyan? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yun! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify.
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya.
Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayubyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Secret. No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive, Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. may grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel?
Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka. course! Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Oo. Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolok. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kimchi Chino! Opa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan.
manyano kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Sige po. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Ah!
Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsin. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So, alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So, dito kita babarilin. So, ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamete kudasai.
Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa! Ding ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit, gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay pag nilalabasan, bahala ka na sa context niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo. Stress hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? How's everyone doing? Up and rising? Going home right now? Social no? Talaga, pinapagaan ko lang yung loob mo. Ayoko na may mga iniisip kong problema dyan. Tandaan mo, problema lang yan. Pagdadaanan! Wag mong masyadong stay sa utak mo. Life goes on, diba? Kaya kung ano man ang problema ngayong araw, saktong-sakto! Pampasaya! Ay, sinong gustong sumaya dyan? Taas kamay! Itaas mo kamay mo, marami kaming CCTV na kumakalat sa Metro Manila. Well, saktong-sakto dahil ngayong araw na ito, I am so happy dahil sa Love Radio Manila ay namimigay po tayo ng namimigay tayo ng 1,000 pesos at grocery package sa ating mga kabisyo all around over there. Yes, kaya naman, may naglibot-libot kami, no? At ito yung mga taong talagang laging nakatutok, lagi nakasubaybay. Ay, sabi ko sa'yo, wag mo ilipat yung istasyon, the best ka, day. Ayan, no, saktong-sakto dahil ngayong araw na ito, ikaw ang isa sa mga pinakamaswerteng nanalo ng Kasama Mo Love. Ayan,
Ang ating winner for today ay taga Quezon City. Oy! At balita ko lagi raw siyang nakikinig ng Love Radio. Well, kung lagi ka nakikinig, deserve ng 1,000 pesos at grocery package ni Jomar Laluan. Palakpakan si Jomar Laluan. Congrats, be. Ayan na, kung gusto mong manalo rin, sali ka dito sa aming Kasama Mo Love. All you have to do is ilipat. Ayan, ilipat mo na, wag mo nang itanggalin sa Love Radio Manila. At pagka nagawi kami dyan, basic kami na bahala sa mga papremyo mo. Gusto mo yon? Siyempre, sino may ayaw ng papremyo, B? Kaya congratulations, Jomar. Anyway, alam mo, kanina, going back to our topic, no? Ngayon nga is the new luxury is not on expensive things, but it's on the experience. Kung may mga bagay ka na gusto mo experience ngayon pa lang, whether gusto mo sumali ng fun run para naman pag umakit ka ng hagdan, medyo may gaan-gaan na nararamdaman, or gusto mo magbuhat-buhat para naman yung mga braso-braso mo may pakinabang, hindi lang lagi nakahilata. Well, sali-sali ka na sa mga ngayon, no? Mga pa-contest ganyan. Diba? Gusto mo mag-fun run, sali ka sa high ropes. Kung kailangan ng umutang ka. Wala, it's one of the things to consider. Lalo na kapag gusto mo siyang i-prioritize. Kung kayang i-prioritize ang health, because we know that health is wealth, go ahead. Diba? Pag mga ganyang bagay hindi na pinag-iisipan yan, kailangan yan yung mga bagay na pinag-iinvestan. Diba? Yun lang. Kaya sabi ko nga, Diyos ko po, sige na, lahat ng sahod ko mapupunta talaga sa Panran Day. Kung hindi sa Panran, ayan, mag-re-register sa abroad para magbuhat-buhat ng mga bakal-bakal. Anyway, muli maraming thank you sa mga nakinig ngayon, laging nakatutok. At kung gusto nyo magpa-shoutout, libreng-libre, walang bayad. All you have to do is follow me on my social media account. It's Maratoni, M-A-R-A space T-O-N-E-E. Okay, ako po exit na. Kaya naman maraming salamat. Don't forget na hindi masamang bumili ng cellphone o ng mamahaling gamit. Ang sapatos, okay lang yan. Pero tandaan, yan napupudpod. Pero ang malusog na katawan habang inaalagaan mo, habang buhay mong mapapakinabangan. Susunod na po ang ating Spicy Opa. Walang iba kundi si DJ Kim Chino. Dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1 Love Radio. Basic!